Okay, so it's already day 4 ng paggawa. Mag-alas 9 na ng umaga. So ang agenda namin for today, magbubuhos na dun sa isang side. So bali dito sa side na to, sa tabi ng bahay nila Proylan ang magiging buhos. So bali kailangan mabuhusan na kasi may bagyo yata na paparating pagka hindi nabuhusan baka bumalik yung mga hinukay na lupa, baka bumagsak, masasayang yung hinukay. Nagpatay na rin kami kanina ng manok dahil pinatuloy yung dugo dun sa mga puting. Ano kasi yun kasabihan dito na parang ano siya, para mas okay na yung dugo na lang ng hayop ang patuluin kaysa may maaksidente na tao. Hindi ko na na-videohan pero mamaya tanghalian yun ang uulamin namin. It's already 5:15 ng hapon, medyo madilim na. Umuwi na rin yung mga gumagawa. Update ko lang kayo sa naging progress. So nabuhusan na kanina yung 6 na poste, so 6 na footing. So yun lang naman halos ang nangyari ngayong araw, since medyo matagal din kasi magbuhos ng semento. Tsaka umulan kasi kanina kaya medyo natatagalan din yung gawa. Tapos yun, naglagay kami ng tent. Ito, meron silang nasisilungan, tsaka pagka naghahalo ng semento meron silang kumbaga nasisilungan. Tsaka pagka umuulan syempre kailangan kasi hindi masyadong nababasa yung ginagawa nila. So abangan nyo na lang yung susunod kong episode bukas. Balitaan ko ulit kayo sa magiging progress din sa pinapagawa naming bahay. Again, don't forget to like, comment, share, and subscribe. At maraming salamat ulit sa panonood.